Focus, focus. Hi, guys! Ano na, hapon na. Gusto ko lang mag-vlog. Ang tripod ko. Oh, well. Gusto ko lang mag-vlog kasi itatry ko for the very first time itong Dio Essence from Milky Dress. Ito yung pampaputi ng kilikili. So, I'll show you guys my kilikili. Kinuha ko pala talaga tong robe sa laundry. Hindi pa siya ganun dry. Nilabahan ko to nung Tuesday. Nilaban ko to ng Tuesday. So, kahapon, my goodness. Hindi pa siya ganun ka-dry, pero kasi gusto ko mag-vlog na first time ko i-apply yung Milky Dress na Dio Essence Churva. Kasi meron akong parating na ganito din, and that one I'm planning to give away to one of you guys. Anong gagawin? Paano ko ipapakita sa inyo aking kele-kele? Ipapakita ko. Kaloka, wait, magta-towel na nga lang. Ano ba yun? Okay, nakatawal lang ako. Okay, so sabi dito, whitening functional cosmetic that brightens dark armpit due to frequent shaving. Na-mention ko na to sa videos ko na hindi ako nag-shave. Nag-e-epilate ako. So, ganyan yung... Papakita ko ba sa inyo? Ganyan yung itsura ng kilikili ko. O, diba? Tapos ito yung problema ko, Ito yung nakuha ko when I was shaving my pits before pa ako nag-epilate. Tapos nag-laser din ako noon. I actually did a like laser experience. I was gonna do this again. Laser experience video na hindi siya nag-work sa akin. Para lang, yung resulta niya parang epilate lang. Yeah, so I did that. Ngayon hindi na ako nag-laser, nag-epilate na ako. Yung gamit ko na epilator is yung from Philips. Wait, pakita ko sa inyo. Ito yung gamit ko na epilator. Yung ano niya, yung head niya. Tinanggal ko yung head niya. Asan na ba yun? Baka nasa kabilang kwarto. Tinanggal ko yung head niya. Hinugasan ko kasi yung head every after ako mag-epilate. Para, you know, every time na mag-epilate ka, malinis. So, ito lang. Ganito yung itsura ng akin. And, yeah, nahuhugasan mo yung head niya. So, if you remove it, nahugasan mo siya. And again, I do it every after I epilate. So, ito, hindi na talaga siya natanggal. From shaving yan. Kaloka, diba? Kahit na anong gawin ko sa kanya, hindi ko talaga siya natatanggal. And I don't think makakatulong to doon. Kasi ito pang ano lang, pang whiten ng underarm, ganun. So, gagamitin ko siya for the very first time. This is not at all sponsored. This one was sent to me, but like, they don't know that I'm doing this vlog. So, you know what I mean? Gusto ko lang kasi i-vlog kung ano yung feeling niya sa kilikili. So, ganito yung itsura niya, Parang ganyan lang siya. Lalagay ko na siya. Meron siyang amoy konti. Konting-konti lang. And hindi siya masamang amoy at all. Sabon na, mabangong sabon na amoy dito. And parang nagiging ano siya, parang powdery yung feeling niya sa skin. Yeah, ganun. Yung deodorant na gamit ko pala, which hindi ko gagamitin ngayon, is the Dove Go Fresh, yung cucumber. Ito yung favorite na deodorant ko talaga. Yung cucumber and green tea scent. Talagang gustong-gusto ko siya. And I prefer the spray as well kaysa yung sa rollerball, ganun. I'm just applying the same amount dito sa part na to. Okay naman siya sa feeling. Hindi siya malagkit at all. In fairness naman sa kanya. Tingnan natin kung ano magiging resulta niya later on. I-update ko kayo guys. Parang naging review na to. Sabi din dito, it keeps the armpit from sweat or sweat odor with downy finish and make you feel fresh. Di naman siya kasing bango ng downy. Hindi. Mabango siya, pero hindi siya kasing bango ng downy. Like, naaamoy mo lang siya kapag sobrang close yung kamay ko sa ilong ko. Pag dito, hindi masyado. Kapag ito naman, okay. Medyo, okay. Medyo naamoy mo siya, konti lang naman. Para siyang yung feeling ng kilikili ko ngayon, parang may fan na nakatutok. Yes, para siyang malamig siya. Nice. Okay. Tingnan natin mamaya kung ano magiging resulta nito. I will start using this every day and update you guys. Kasi gusto ko siyang gamitin ngayon para ma-update ko kayo sa favorites video ko. We'll see about that. Okay. I'm watching Tyler Oakley's, like not really watching, listening to his Q&A. Pero I'm gonna wear the bracelet that Roslyn gave me. Asa na yun? Wait. Napakita ko ba sa inyo kung anong laman ng show bag
bag ko? I think hindi. I'm pretty sure hindi. I will show you guys. Ito yung show bag na binili ni Dan for me. Showpo yung pinili ko. So, sa show bag, merong t-shirt. Pero for me, magagamit ko siya as t-shirt dress. You know what? I should wear this right now. I'm wearing this. Yeah. Ito yung susutin ko. And then, laman ng show bag is maraming rings. You know what? I should include that on my giveaway. Okay. Rings. Tapos, merong mga pamphlets. Wait. Ito, necklace. Ibibigay ko din siya. I-giveaway ko din siya. And then, meron ito. I like this one. I really like this. Parang maliit na notebook lang siya. Meron siya nakalagay Showpo right there. And I just really like that it's rose gold. Rose gold yung theme nila, oh. I really like this bag. Ano pa palaman? Ito, lip balm. Ang dami-dami ko ng lip balm. So, ibibigay ko na din yan sa inyo. And then this one is a nail polish. I'm not sure if I'm gonna wear this nail polish, this kind of color. We'll see. Hindi ko lang siya i-open. Parang pag-iisipan ko siya ng mabuti. Kasi kung hindi ko siya susutin, ibibigay ko yan sa inyo. And then, yung sunnies yung sunnies, pinili ko yung black. Meron sila rose gold at saka black. Yan yung laman ng Showpo na bag. And lahat yan, $25. And then, ito yung binigay sa akin ni Roselyn. Thank you so much! Si Mr. Bear. Ang cute. Wait, tingnan nyo, ang cute. Wait, dyan ka muna. Bati-bati. Hala, hindi ko pala nabasa yung letter. My gosh, meron palang letter. I forgot. Wait, asa na yung bracelet? Ito. Gusto ko suotin yung bracelet na binigay niya eh. This is from Colette. And yeah, gusto ko suotin. Ilang bracelet? 3. Oh, okay. Hello. Okay, susuotin ko to. And then, ito today. And then, wait, babasahin ko yung letter. Ganito itsura ng shirt. Sobrang haba niya. So, nilagyan ko siya ng belt. Tapos, parang inangat ko dito para perfect na yung length niya. And ganito itsura niya. Do you guys like it? I'm not sure if I'm gonna wear this today. Maybe I will, just for the video. Tapos, hubadin ko na lang siya mamaya. Kasi hindi naman kami lalabas. And then, yung bracelet na pinili ko is yung marble na bracelet. If it focuses at all. Thank you dito, Roselyn. I really like it. Alam niyo naman, mahilig ako sa gold. So, it matches my ring. Tapos, yeah, thanks! Hello! I'm getting ready. And yes, iba na naman yung top ko. Nakabra lang ako kanina. Tapos, merong biglang nag-doorbell. So, bigla ako naghanap ng kung ano-ano dito para lang may masuot ako para ma-open ko agad. Kasi, yung mga delivery, bigla silang umaalis. Hindi sila naghihintay ng matagal. Like, mahaba kaya yung bahay ni Dan. Pagtakbo ko doon, minsan paalis na sila. Kuya! Ano ba? Pero si Kuya naabutan ko. My gosh. So, sinuot ko muna to. Hinubad ko yung t-shirt dress kanina kasi, wrinkly. Anyway, meron na naman akong i-giveaway sa inyo guys. Hindi dito sa video na to. Sa haul video na i-film ko mamaya. So, before ako nag-makeup kanina, hindi pa ako tapos mag-makeup. Pero before ako nag-makeup kanina, pinuno ko siya ng mga ipang giveaway ko. Kasi I reached 40,000 last night. And yeah, gusto ko lang talaga magpasalamat sa inyo lahat. As in, sobra. Yeah, I have been accumulating products actually para ipang giveaway sa inyo guys. And I don't want to accumulate all of them and do like a huge giveaway para isa lang yung manalo, you know? So yeah, ito yung pangalawang bag na i-giveaway ko. Hindi lang siya bag, meron siyang laman. Pero makikita nyo yan sa haul video na hindi ko alam kung kailan ma-upload. Hello! Tapos ko na ma-film ang aking haul. Magulo na naman. Yung haul na yon meron siyang giveaways. Oh shoot! Nakalimutan kong pakainin si Joby. Hapon na. Pinapakain ko to sa umaga eh. Nakalimutan ko. Wait. Mayroon pa rin nagtatanong hanggang ngayon kung kumusta na si Ube. Wala na si Ube. Patay na siya. Namatay siya. Pero meron na kaming bago. Si Joby. Oh, nagpalit na naman pala ako you guys. This is from Romwe. Dress siya. Tapos naka-pajamas. Oh, diba? Ganyan tayo eh. Anyway, magliligpit na ako. Sure na. Maglalakad na naman kami. Kasi ang ganda ng weather. So, maglalakad kami. And sabi ko sa kanya, hindi na tayo magko-coffee at saka magki-cake. Maglakad lang tayo. So, maglalakad kami. Magpapalit lang ako ng leggings and then shirt. It's still here, babe. DR Heart RS. We're walking. Pupunta kami ng Kmart. It's gonna be far. This is our first time walking to Kmart. Is right? it? Yeah. Okay. My first time. When you run, do you go there? Yeah. When you run? Yeah. That's far. I reckon it's quicker walking to Kmart than it is when we walked yesterday. Oh, really? Yeah. Oh, okay. You guys, update sa aking kilikili. Baskill na ako.
Basa yung kilikili ko. Feeling ko lang naman. Yes, kapag tinatouch ko, yeah, basa yung kilikili ko. Hindi naman siya nababasa kapag yung ko, gamit ko. Kahapon naglakad kami, 'di ba? Tapos ganito din yung weather. And nagsuot din ako ng jacket kahapon. Pero hindi ko naman na-feel na ganito na parang malagkit yung kilikili ko. Ngayon lang. So I'm pretty sure it's because of the DO Essence na ginamit ko. But yeah, yan yung update. Mamaya tingnan natin kung ano mangyayari. But so far, parang hindi ko siya gusto na parang kapag naglalakad kayo or siguro kapag tumatakbo lalo na tsaka yung I'm reviewing the Deo Essence, like it's kind of like a whitening cream for your armpits. Ah, yuck. Yeah, yuck. What's yuck? Why do you need a whitening cream for your armpits? No, I just got it and it's interesting, so I don't really Is need that from whitening. Sephora? No, not from Sephora, from BB Bag. Okay. Yeah. Look at this, you guys. Banana surprise. So, ganito yung gagawin mo. Lalagyan mo ng something yung banana mo. And it's only $5. Cut banana. Then yeah, Yeah. Just insert your flavor. just push it in. Yeah. This is crap. It's That's weird. cool. Yeah. Nilagay ko dito yung jacket ko kasi yung kilikili ko basa na. Maghanap kami ng laruan para sa anak ng kambal niya. So, bumili ako ng mga damit, diba? Sabi niya, dagdagan daw natin ng mga laruan. Too young for these sort of toys. Yeah. You like it? That's you. That's me. Talk, babe. Sige na. Kind of kami ng toys. Do you have any idea what to get him? Yeah, just something little. Truck. I like that. You like it? Yeah. Yeah. Ah, that doesn't work. A big truck. A big truck with small trucks. Look at it. Yeah, it's cool. That's not bad. Yeah? I don't think it's a winner though. No? We It's can not keep bad. looking. It's up there, baby. Which one? You really like that? Yeah, that's so. Done. You like it? Yeah. Okay. That's it? We'll have a look. Okay. This is so cool. Dito yung mga hat nila. Yung akin, yung blue na to, $3 siya. Yung nabili ko yung akin, $1 na lang eh. Tatry ko to. Ito yung size ko, 7 to 10. The tightest? Yeah, the tightest. Sige. Is that the tightest? Agay? We're home! Yung kilikili ko basa pa na. Nag-iingay yung binili ni Dan. Ito yung ibibigay niya sa niya. Anak ng kambal niya. Yeah, basa pa din yung kilikili ko, guys. Hindi naman siya mabaho, in fairness. No, not at all. Parang siyang normal lang na kilikili. Yung lang talaga, basa yung kilikili ko. Siguro dahil, I'm not sure kasi kahapon hindi naman bumasa yung kilikili ko at all. And same weather. And kahapon pa, suot ko yung jacket ko the whole time. Hindi ko siya hinubad at all. Ngayon, hinubad ko siya kanina kasi nga basa yung kilikili ko. So, yun yung update ng kilikili. Kilikili talaga. Magluluto ako ng dinner. We are watching, what is this movie, babe? My Valentine something? Meet My Valentine, I think? Yeah. While having CC's. Can you see CC? Basta yung yellow na CC. Hindi ako kumain kasi ng dinner. Hindi ako kumain ng dinner. So, nagluto lang ako para kay Dan. And then, yung kinain ko yung chips na. Ayaw niya mag-focus sa mukha ko. Ito yun, CC's. Siguro mag-guacamole ako mamaya. I'm not sure. Siguro ito lang, chips lang. Chips lang yung dinner ko. But yeah, I'll see you guys tomorrow. We'll watch this lang. Good night. Bye. Hello. Hi, guys. I will paint my nails. Kasi, yeah, tinanggal ko yung nail polish ko kasi naging siya kapatay yung battery ko. Hala, kanina 2 bars ngayon. Blinking na agad. Hindi ko alam kung anong shade, pero mamamatay ka na ba? Huwag kang mamatay. Please. You guys, I have been loving this, yung Sephora na base coat. Yes, yellow pa rin yung nails ko, but as you guys can see, yung parang bagong tubo niya, hindi na siya ganun ka-yellow. Halfway down, yellow siya. Kasi nga, from the previous
weeks na hindi ako nag-a-apply ng base coat. When I started using this, na-notice ko na hindi na nag-yellow ganun yung nails ko. Like, yung kag-grow lang na nails. Like, siguro itong half ng nail, mga ano yan, 3 weeks worth of tubo, you know what I mean? I will keep using it and see kung kapag tumubo na lahat ng bagong nails, parang kapag na wala na tong mga yellow again from the previous weeks, tingnan natin kung magsistay siya na hindi yellow. Kasi kapag ganun, I'm pretty sure it's because of this one. And then, gagamitan ko din yung nail polish removal pen na bigay sa akin ni Roslyn. Parang, this will help you clean out yung mga lagpas na nail polish sa outside your nail bed, yeah? So, yeah, I will use that. And then, wait, pipili lang ako. Ang hirap nito, basa pa yung koko ko. Anyway, ito yung shade na pinili ko. Apio Glow Nail Touch. I'm not sure if it's gonna glow in the dark kasi sabi niya glow daw. First time ko siya gamitin. It looks like this. I really like the color. Oh my God. Pero sa aking toes, you guys, again, I use the W7 na buff. Ito yung laging ginagamit ko. Siguro straight pangatlong beses ko na siya ginagamit sa toes ko. I just really like the way it looks sa aking toes. Hindi ko to nagamit kasi wala akong lampas. Char. I mean, meron akong lampas dito sa side na to, pero natatakot ako na gamitin siya kasi baka ma-mess up niya yung actual nail polish. So, hayaan ko na lang siya. Konting-konting lagpas lang naman. Wala naman as in bonggang-bongga. I will be editing videos while hinihintay ko siya na ma-dry para productive ang ating day. Natapos ko ma-edit yung vlog na should be up tonight. Tapos, kailangan kong mag-edit ng dalawang videos. I don't think if matatapos ko yung dalawang video today, but I will do my best. I just finished editing one video and totally dry na din yung nails ko. I really like my nails. I really like this color. Sana nag-glow in the dark siya, diba? Totally dry na siya. I received the package today. It's a huge one. Look at this. Look it. I think ito yung mga makeup and skincare from Korea. I think it is. Yeah. Hindi ko alam kung kailan ko i-haul yan, pero sa haul na yan, merong giveaway. Yes, kasi nung plinase ko yung order, parang meron akong parang dinoble-doble doon para meron din akong pang giveaway sa inyo. Kasi nga, as I mentioned in my haul, which I do not know which video will be up first. I think this vlog will be up first. Pero meron akong another haul na meron ding giveaway na nasabi ko doon na sa September na videos ko, hindi lahat ng videos because I upload daily and hindi ko ma-afford na mag-giveaway araw-araw. Pero sa mga videos ko sa September, merong mga videos na mag-i-insert ako ng giveaway. Hindi ko i-announce yung giveaway sa title at all. Kasi those people na nanonood lang sa akin yung deserve ng mga na manalo, diba? So, yeah. And also, ayoko din na magka-subscriber lang just because merong giveaway yung title to. You know what I mean? I also set out itong shrimp at saka parang fishball. Hindi ko pa alam kung siguro stir fry ata yung lulutuin ko. Nakagat ko na naman yung dila ko kagabi, so tsaka na naman yung pagsasalita ko. Hala, meron pala kaming milk. Yeah, so magsi-stir fry ako mamaya. And yeah, yun yung lulutuin ko for our dinner. Tapos bukas, oh you guys, bukas mag-film. Bukas, i-review ko tong Too Faced Born This Way na foundation. I got this from Sephora. I will leave the link below if you guys are interested. But I cannot wait to try this one out. I have heard a lot of good things about this one. I'm not sure kung magkano siya, but I'm pretty sure na if you order this, automatic na free shipping. Kasi alam nyo naman, 1,300 meron ng free shipping sa Sephora. And I'm pretty sure it's more than 1,300. Oh, by the way, ginamit ko ulit yung pampaputi na kilikili, yung from Milky Dress, yung Dio Essence. And you guys, hindi ako lumabas today and medyo malamig today. Umulan pa kanina. Medyo basa yung kilikili ko. Wala akong ginawa at all. Kapag yung gamit ko yung deodorant ko lang, yung Dove, hindi talaga bumabasa. Tama ba yung pagkaano ko? Basta hindi talaga bumabasa yung kilikili ko. Kasi hindi naman ako ganun kapawisin. Pero kahapon I used the Dio Essence. Basa siya. And I was like, maybe siguro kasi diba naglakad kami. Pero ngayon, anong ginawa ko? Nag-edit lang naman ako ng video. Tapos medyo basa yung kilikili ko. Hindi naman as in basa na parang nakikita sa suot ko. Pero yung loob, nafe-feel ko na, yeah, it's wet. So it's kind of weird. So I was thinking, how much more kapag nasa Pilipinas ako diba na mainit.
siguro mas lalo siyang babasa. I'm not sure. Siguro iba-iba din yung resulta, diba? I actually ordered the same one. Nandito sa package na to, yung Dio Essence, kasi alam ko marami sa inyo gusto siyang itry. So, that one, isasali ko din siya sa future giveaway. Pero, yeah, sana nandun sa box. Kasi I'm pretty sure I ordered that. Look what this guy made. That looks so good, babe. So, it's just butter, eggs, and then bread. That's it? Yum. Let's try it. And I got a rose. So sweet. Thanks, babe. Magluluto ako ng shrimp tapos fishball ito. And lalagyan ko siya ng cabbage at saka carrots. So, nauna ko na yung aking bawang. Onion. Bawang ba yung onion? No. Ano ba yung onion? Basta. Tapos ilalagay ko yung aking carrots. Pagkatapos yan, ilalagay ko yung aking shrimp at saka yung fishball. And then, yeah, wala akong pinalo na recipe. Wala lang. Meron kasi kami niyan, matagal na sa freezer. So, kailangan namin lutuin. So, ito yung gagawin ko. And hintayin ko lang na maluto yung carrots before ko siya ilagay. Or malapit na maluto yung carrots before ko siya ilagay. And then cabbage. And then, yes, that's our dinner. Ito na ang dinner. So, ito yung shrimp at saka fishball na may cabbage at saka carrots. And nilagyan ko din siya ng Worcestershire sauce. Yung sauce na hindi ko ma-pronounce. Tsaka nilagyan ko din siya ng soy sauce at tsaka salt and pepper. So, yeah, kain tayo. We will have chips and guacamole. Our guacamole is like, it's not even green. Guacamole is supposed to be green. Ours is like very pale. Nilalagyan kasi namin ng sour cream. Pero, yeah. And then, meron ding salsa. Yung salsa namin is Old El Paso salsa. Medium yung kanyang spiciness, sure ba? Kain na kami ng chips and kailangan ko tapusin i-edit yung aking video morning routine because it needs to be up tomorrow. But yeah, that's basically it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please like, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye!